is up, Floyd here, Euro Boholano. My name is Jeff. Karon nato sa may Alcan, tayo nyo ang lugar. Alcan Beach, public beach siya. Natay tayo nga makapagsuroy-suroy. As usual, medyo hapon na siya. 5 na karon, pero sakto lang kayo ang sunset dito nga side, di ba? Kaning Alcan is medyo layo siya sa Mansay nga akong ipuyan. Medyo nice siya nga joggingan area. Kaning nga part na siya ating track diha nga pwede ka mag-jogging. From Almajas paingon diri is nasa mga 45 minutes nimo. Lakawon siya, kung lakawon. You guys silly? I'm still gonna send it. Nag-jogging man ta karon, so it's a nice place nga anihan sa inyo para jogginganan. Ito lang ang oras, sunset. Pahurot na ang sun. Update sa trabaho na last week na may opening sa Friday night, so pakita na ko ang video. Theater siya, theater show. Town hall meeting siya sa trabahoan sa may Hollywood Theater sa November 1 celebration. So naay Friday night sa Hollywood Theater na theater show. So kanyang video is medyo shortcut lang siya to avoid copyright. So mao niyang video.
1 hour later. Dito sa Khan, pauli na ta. Medyo naa siya kuan diri. Medyo gamay nga pirihan na mga rides nga pambata. Okay. Bali footbridge siya, murag igana siya tulay. Paingon dito sa pauli na ta pa yung Galmajas. Medyo ngit-ngit na siya, nasa mga alas city na siya. Ba't lang makita ba ninyo? As usual, gabi na ta mag-video-video. Ngit-ngit na siya karon. Asa ka sa kaagyan. A few moments later. Ngit na siya. Ba't lang maklaro pa ba ninyo? Walang lugar. Medyo blurred na rin siya. Ba't maklaro pa ba? Abot ng gitare. So moro to. Medyo abot siya og 1.5 hour baktaso nimo from Alcan paingon diri sa Almajas. Narata diri sa may mosque, Khan Mosque. So that's it. If you like this video, please subscribe, like, comment, and share. Thank you and God bless.